So, hi mga kaibigan, magandang araw po sa inyo. Ako po si Kuya G at ito po ang Kuya G Math Tutorial. So, ang lesson natin sa video ito is Exponents and Laws of Exponents Part 4. So, ika-apat na po ito ng Laws of Exponents sa ating series na pinag-uusapan. Last na to, Law number 7 and Law number 8. No, Law number 7, Fraction Exponent, and then Law number 8 is the Distributive Exponent. Ano nga ba ang meron sa mga laws na ito na dapat i-apply kapag tayo ay nag-aaral ng college algebra or any algebra-related topics or subjects. So yan, let us proceed first to the fraction exponent. Ano nga ba ang nangyayari sa isang base kapag ang kanyang exponent ay fraction? No? So unang-una napapansin ninyo, x raised to 1/2 is equals to square root of x. And also x raised to the a over b, that is square root of b raised to a. No? So automatic kasi class ganito kapag po walang numbers yung radical sign sa part na to, ibig sabihin automatic the value is 2. So ang papakita ko sa inyo yung setup niyan. Sabi, any number that raised to fraction is radicals. So magpo-form po siya ng radicals or magpo-form siya ng square root. So paano nga ba sineset up yung may exponent na fraction? So pansinin po ninyo, yung base, ito siya. The base is here, and also ang mangyayari dito sa denominator, siya ang ilalagay mo dito. Automatic kahit wala na po yung number 2 class, kasi automatic po kapag square root lang po ang nilagay nyo, automatic may value na po siya na 2. And then the last, yung numerator mo, siya ang magiging raised doon sa loob ng base. So let's have some examples. Sa number 1 is 4 raised to 1/2. So ang mangyayari square root of 4. Ibig sabihin si 2, ito siya. Automatic wala na po siyang number 2, okay lang po yun, no? And then yung 1 na numerator, nandito po siya. So ganyan po ang form ng 4 raised to 1/2. And then dahil nga yung 4 ay may eksaktong square root, kukunin niyo po yung square root niya, that is 2. Okay, how about this one, no? A raised to 2/3, no? So syempre yung denominator lagi ang inilalagay dito. So, cube root of, so then numerator siya ang ilalagay mo as exponent dun sa loob ng base. So, cube root of a squared ang sagot dyan. Let us proceed to law number 8, distributive exponent. Napapansin po ninyo, distribute each exponent to the fraction. No? So, bawat exponent, sa exponent lang naman po siya dinidistribute. So, example, 4 cube, then over 2 squared raised to the second power. So, ang mangyayari, distribute mo yung 2 dito, and then yung 2 din dito. So, ganyan po ang distributive method, no? Or distributive exponent. Siyempre, kokopyain mo yung base dito, and then multiply them. No? Ipag-multiply mo sila. So, 3 times 2, that is 4 raised to the 6th power, and also 2 times 2, that is 4. So, 2 raised to the 4th power. So, 4 raised to the 6th power, that is 4096, and 2 raised to the 4th power, that is 16, and then divide mo sila, so that is 256. So another one, a cube over b raised to the 6th power raised to the 4th power. So ito, si 4, i-distribute siya kay 3 at kay 6. So kaya ang nangyari, a raised to the 3 times 4, then b raised to the 6 times 4, kasi i-multiply lang naman sila at i-distribute. So 3 times 4, that is 12, and then 6 times 4, that is 24. So that is our answer. So next, sa number 3 naman po, so 2 over x squared y raised to the second power. So ang nangyari, dinistribute niya si 2 na nasa labas, i-distribute sa bawat exponent ng kanilang mga base. And then ang mangyayari ito, no, 2 squared all over, yan, x 2 times 2, and then y squared, and then 2 times 2, that is 4 all over x, then 2 times 2, that is 4 y squared. Okay, yan. So example ulit. So sa number 1, 16 raised to 1/2. So syempre dahil exponent fraction siya, sulat mo yung 16 and then the radical sign. Then yung 1, yan ang numerator mo, ilalagay mo siya dito kahit hindi mo na siya ilagay class, no? And then yung denominator, ilalagay mo siya dito. So kahit na wala na rin siyang number 2, kasi constant value kasi ng square root is 2.
No? So, syempre dahil lang 16 ay may exact square root, that is 4. So, that is our answer for the number 1. Sa number 2 naman, 9 raised to the 2/3. So, syempre, 9, kopyahin mo muna yung base nila, then square root or the radical sign. And then, itong number 3, ilalagay mo siya dito. So, cube root of, then itong numerator, ilalagay mo siya dito. So, yan. Cube root of 9 squared. Syempre, hindi pa tapos yan. So, 9 times 9. So, ibig sabihin kasi niyan is 9 times 9. So, 9 times 9, that is 81. So, kasi si 81, yung cube root ng 81 ay hindi po siya eksakto, no? So, nasa ano yan 4 point something. So, gamitin na nga lang natin tong calculator na to. Kaloka. Medyo di ko kasi kabisado yung mga ganyan Yan, cube root of, mali. Cube root of 81. Yan, 4.33. No? Pwede mo namang cube root of 81 or 4.33. Yan, pwede naman po yan. Wala naman pong problema dyan. No? Next. Yan. X raised to the 5/6. Okay? So, square root, then x. Then, itong 6. Siyempre, saan mo siya ilalagay? Dito mo siya ilalagay. 6 root of. And then, yung 5 na numerator, dito siya. So, ito yung ating sagot. Okay? Okay, number 4, medyo konting, may konting tricks dyan, no? May konting tricky na equation dyan. So, sa number 4, merong exponent sa taas, 2a/5b. So, syempre, una, i-distribute mo ang bawat isa sa kanila. Yan, distribute mo. And then, after you distribute, ang mangyayari dyan, 2 squared, and then a squared all over 5 squared, then b squared. Kasi nga, nadidistribute siya nung 2 sa bawat base. No? So, 2 squared, that is 4, then a squared. 5 squared, that is 25. B squared. So, this is our answer. And then next, sa number 5, negative exponent. So, kung hindi mo pa napanood yung part 3 natin na may negative exponent, no, panoorin mo siya. So, kung sa nakaraang video ay hindi mo siya napanood or yung nakaraang video ay napanood mo, ganito ang nangyayari. Kapag may negative exponent, merong 1. And then, ito, ginagawang positive. Next, syempre hindi pa tapos yan. Ia-apply mo ngayon itong 2/3. So, 1 over square root of x. Itong 3, ilalagay mo siya dito. And then 2. Ito. So, this is our answer. Na? Yan. So, meron po tayong restriction dito, class. Kapag po ang topic is rationalization, nire-rationalize po ito. So, pag-aaralan natin sa ibang lesson yan. Pero kung ang topic ay Laws of Exponent, ganito lang po ang pwede ninyong sagot. So, sa number 6 naman po is, merong number 5 sa kanilang exponent beside, no, doon sa labas nila. So, syempre, distribute mo to, distribute mo dito, tsaka distribute mo rin dito. So, mangyayari, A, 2 times 5, then B, 4 times 5, and all over C, 3 times 5. So, 2 times 5, that is A, raised to the 10th power, then V, 4 times 5, that is 20, and also, letter C, 3 times 5, that is 15. So, this is our answer. Nagulo na. Okay? So, this is, ayan po ang ating lesson sa video ito. I hope na may natutunan ka. So, nagpapasalamat po si Kuya G sa 53 subscribers. Salamat po at I hope na sana yung mga ina-upload kong video na math tutorial ay may natututunan po kayo. So, i-share mo na to sa mga kaibigan mo. Mag-subscribe ka na. Sa mga bago lang dito, subscribe ka. Then, mag-like ka na rin. Okay? So, maraming salamat. Ako po si Kuya G. Nagsasabi ng makasaysayang goodbye at God bless you.